Hi guys! Welcome back to my channel! So ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-screen recorder sa ating phone na walang dina-download na kahit na anong apps. Nasa phone lang din natin po. Kagaya ng ginagawa ko ngayon. So ayun guys, ituturo ko lang sa inyo. So ayun, bago ko umpisahan, please like, share, and subscribe my channel, and don't forget to click bell para ma-notify kayo sa lahat kong upload. And then, umpisa na natin guys. So ngayon, swipe lang natin tong screen ko pa baba. So makikita nyo tong tatlong guhit dito sa itaas. Click lang natin yan. And then, eto na po siya. Click lang natin tong screen recorder. So ngayon hindi ko na siya i-click kasi naka-record nga po ako. May stop siya guys. Then, ang next natin na pupuntahan ay yung settings ng phone natin para marinig naman ang boses natin sa tuwing mag-record tayo. Swipe lang natin yung screen pababa. Then, makikita natin tong system apps. Then, makikita natin sa baba yung screen recording. Click lang natin to guys. Then, i-click nyo lang yung allow sound recorder. So, ngayon hindi ko na siya i-click guys kasi okay naman na siya. Tsaka nag-record kasi ako. So, ayan guys. Sana marami kayong natutunan sa akin. And don't forget to subscribe. Thank you. Bye.